Pagbalik ni Roble sa kanilang tahanan, ay pinili niya na munang mag-ikot sa kanilang bakuran upang magmasid sa mga nilalang na maaaring naroon. Pagpasok niya sa kanilang bahay, nadatnan niyang nagro-rosaryo si Nong Jem. Hindi na muna siya dumiretso sa kanyang silid sa kadahilanang nais niyang marinig ang opinyon ng kanyang maestro ukol sa kanyang mga nasaksihan. Sinabayan niya din itong manalangin upang maging makabuluhan ang kanyang paghihintay. Matapos makapagrosaryo nila Roble, ay doon na nga sila nag-usap ni Nong Jem. O Roble, napaga ang uwi mo. Bungad na wika ni Nong Jem matapos nitong makapagrosaryo. Nong Jem, meron akong nakitang 2 tipak ng batong dala ng dato. Hindi ako sigurado, Nong Jem, pero baka 2 sinaunang maranhig yun. Wika ni Roble sa kanyang maestro. Ano? 2 pang sinaunang uri? Gulat na tanong ni Nong Jem. Napatangulang naman si Roble sa naging tanong sa kanya ng kanyang maestro. Matapos nilang makapag-usap, ay agad kinuha ni Nong Jem ang kanilang lampara at dali-daling tinungo ang kanyang silid. Paglabas nito sa kanilang sala, ay agad din namang binuklat ni Nong Jem ang librong hawak niya. Alam ni Roble na yun ang librong ipinabasa sa kanya upang malaman ang kasaysayan ng kanyang angkan. Meron yung hinahanap sa bawat pahina ng librong yon na maaaring susi upang malaman nila ang mga bagong usbong ng sinaunang maranhig. Nararamdaman na nila Roble ang muling pagbangon ng mga maranhig noong mga panahong yon. Animoy siya ang naging sanhi kung bakit nagawa ng mga maranhig na hanapin ang kanilang sinaunang pinuno. Noon ding mga oras na yon ay labis ang pagsisisi ni Roble sa kanyang sarili dahil sa mga pangyayaring yon. Nang matapos ng mabuklat ni Nong Jem ang librong yon, ay napatingin na lamang ito sa bubong ng kanilang bahay. Ilang minuto pa ang lumipas at muli na silang nakaramdam ng mga nilalang na tumatakbo di kalayuan sa kanilang bakuran. Nang marinig yon ni Roble, ay agad din naman siyang lumabas ng kanilang tahanan upang tingnan ang nangyayari sa kanilang bakuran. Si Nong Jem naman noong mga oras na yon ay kinuha ang kanyang buntot pagi at nagkarga ng mga proteksyon para sa kanyang sarili. Paglabas ni Nong Jem sa pintuan ng kanilang bahay, ay agad din namang lumapit yon kay Roble upang iabot ang isa pang buntot ng pagi. Walang pag-uusap ang naganap sa magmaestro noong mga oras na yon. Maglalabing 5 minuto din ang kanilang pagmamasid hanggang sa biglang lumitaw ang isang maranhig na kakaiba sa lahat ng kasama nito. Di yun gaanong kataasan pero ramdam ni Roble na malakas ang nilalang na yon. Naglalakad lang yon habang meron itong kinakaing ulo ng tao. Meron din yung alagang nilalang na nakabuntot sa kanyang likuran na merong dalang maraming ulo ng tao. Paglalarawan ni Roble sa nilalang na yon, ay wala itong kahit ni isang buhok sa katawan, bagkus ay meron itong mga ugat na animoy buhok sa ulo na nagsisilaylayan. Wala din yung balat at ang maging balat na ng nilalang na yon ay ang mismong kalamnan nito. Meron yung mga paa na animoy sa isang palaka na merong nagsisitalasang maiitim na kuko. Maging ang mga kamay ng nilalang na yon ay animoy isang sandatang napakatalas. Nakakaya ng nilalang na yon na ibaon ang kanyang kuko sa bungo ng tao na para bang tumutusok lang ito sa isang malambot na keso. Wala din yung ilong at meron yung napakaraming ngiping nagsisitalasan sa kanyang bunganga.
Walang labi ang maranhig na yon at palaging nakausli sa bunganga nito ang mismong dila na siyang labis na ikinabahala ni Nong Jem. Animoy ang nilalang na kanilang kaharap noong mga oras na yon ay napakalayo sa itsura ng isang maranhig sa kanilang lugar. Maliban pa sa maranhig na yon, ay labis ring nakakakilabot ang hayop na bumubuntot dito. Parang ang hayop na yon ay napaglipasan na ng maraming siglo sa ating mundo. Di mawari ni Roble kung isang hayop ba ang nilalang na yon o isang demonyo dahil sa kaanyuan nito. Bilugan ang katawan ng hayop na yon na merong mga kaliskis ng isda. Malalaki din ang mga mata nito na nangingitim. Maliban pa dyan ay meron din itong 4 na pangil na mapagkakamalan mo ng sungay dahil sa abnormal nitong haba. Sa bawat paglakad ng nilalang na yon ay umuungol ito ng malalim habang tumutulo ang laway. Hindi yun humihiwalay sa maranhig nitong kasama na siyang ipinagtataka ni Roble. Tinititigan lang yon ni Roble habang kumakain yon ng ulo ng isang tao. Matapos nitong kainin ng buo ang ulo ng taong hawak nito, ay bigla yung tumingin sa kinaroroonan ni Roble. Kasabay ng pagtingin ng nilalang na yon ay ang pagtulo ng malapot na laway nito na parabang isa yung gutom na hayop na hindi pinakain ng isang buong taon. Roble, mag-iingat ka sa maranhig na yan. Di sukatan ang laki ng isang nilalang sa taglay nitong kalakasan. Maaring maliit ang nilalang na yan, pero isa yan sa mga hinirang na datu ng iyong uri. Mag-iingat ka, Roble, dahil mahalaga ka sa akin. Wika ng demonyo na nasa isipan ni Roble. Matapos makapagsalita ng demonyong kaibigan ni Roble, ay nanatiling nagmamasid lamang si Nong Jem sa nilalang na yon. Di ibinababa nila Roble ang kanilang depensa sa anumang maaaring gawin ng nilalang na yon. Hanggang sa biglang umupo yun sa lupa at pinalapit ang kanyang alaga upang kumuha ng ulo ng tao. Kumakain yon ng ulo ng tao na para bang ginagawa niya itong prutas. Hindi pa ba ako gagalaw? Biglang tanong ng nilalang na yon matapos nitong maubos ang kanyang ulong kinakain. Kasabay ng pagsasalita ng nilalang na yon ay ang pag-iba ng anyo nito na paunti-unting nagiging isang normal na tao. Gulat na gulat sila Roble dahil sa kaanyuan ng nilalang na yon. Matapos nitong makapagpalit ng anyo ay biglang bumungad kila Roble ang isang batang lalaki. Nakangisi yun na parabang nang iinsulto. Paglipas ng ilang segundo, ay biglang naging isang matandang babae na naman ang nilalang na yon. Di na nakapagtimpi si Roble dahil sa ginagawang paglalaro nito sa kanila ng kanyang maestro. Walang pagdadalawang isip ay agad itong sinugod ni Roble upang kitilan ng buhay. Pagsugod niya sa nilalang na yon, ay tiningnan lang naman siya nito na walang makitang pangamba sa maaaring gawin sa kanya ni Roble. Paglapit dito ni Roble ay hinataw niya yon ng hinataw ng kanyang buntot pagi, pero nakakapagtakang hindi niya yon kayang tamaan. Nang makita yon ni Nong Jem, ay hindi na rin ito nagdalawang isip na sugurin ang maranhig na yon. Pansin kasi ng maestro ni Roble na papasugod na rin ang mga kasama nito upang tulungan ang kanilang isa pang pinuno. Habang tumatakbo si Nong Jem papalapit sa nilalang na yon,
ay meron itong inuusal na mga salitang hindi pamilyar kay Roble. Rinig na rinig yon ni Roble dahil nasa estado na siya ng isang ganap na maranhig noong mga oras na yon. Sa bawat pagdinig niya ng usal ni Nong Jem ay halos mabingi na siya dahil sa lakas ng mahikang nasa bawat katagang sinasambit ng kanyang maestro. Nang makalapit na yon sa nilalang na inatake ni Roble, ay bigla itong napailag. Nang akmang iwawasiwas na ni Nong Jem ang kanyang buntot paging hawak, agaran ang pag-atras ng nilalang na yon nang tuluyan ng makalapit si Nong Jem kay Roble. Sinasabi ko na nga ba, kahit sinaunang uri kayo, meron din kayong kahinaang hindi matatalikuran. Tama ang asawa ni Amon sa mga sinulat nito sa kanyang librong iniwanan. Wika ni Nong Jem nang makalapit na ito kay Roble. Matapos nitong makapagwika, ay agad din namang humanap si Roble ng isang insektong naroon sa kanilang kinatatayuan. Nais niyang makapaglikha ng isang halimaw upang makatulong ito sa kanila laban sa mga ordinaryong maranhig na kasangga nung pinunong yon. Nang makakita siya ng isang uod, ay agad niya yung hinawakan at kasabay nito ang dahang-dahang pag-iba ng anyo ng uod na yon. Kasabay ng pagiging dambuhala nito ay ang pagtubo ng mga nagsisilakihang pangil sa uod na pinulot niya. Matapos nitong makapag-iba ng anyo, ay agad naman yung pumailalim sa lupa upang tunguhin ang mga maranhig na ipinapapatay ni Roble sa nilalang na yon. Matapos nitong makagawa ng halimaw, ay sinugod na nila ng sabay ni Nong Jem ang sinaunang maranhig na nasa kanilang harapan. Kahit anong hampas ng buntot pagi nilang dalawa, ay hindi nila matamaan ang nilalang na yon kahit ano pang gawin nila. Pasabit-sabit lang yon sa puno sa bawat pagsugod dito nila Roble. Habang patuloy nilang sinusugod ang nilalang na yon, ay nag-uusal si Nong Jem ng pamako. Nang marinig ni Roble ang usal ni Nong Jem, ay sinabayan niya yon upang mas madaling madakip ang sinaunang maranhig na kanilang kaharap. Pagbitaw nila Roble ng kanilang pamako, ay biglang bumagsak ang nilalang na yon sa lupa na halos hindi na makagalaw dahil sa lakas ng usal na binitawan nila Roble. Mahusay! Mahusay! Sige! Patayin niyo ako! Patayin niyo ako! Sigaw ng nilalang na yon, pagbagsak nito sa lupa. Dali-dali naman itong nilapitan nila Nong Jem upang kitila ng buhay. Paghampas dito nila Nong Jem ng kanilang buntot pagi, ay nakakapagtakang hindi nasasaktan ang nilalang na yon. Imbis na magsisisigaw ito dahil sa sakit na kanyang nararamdaman, ay naging salungat yon sa inaasahan nila Roble. Sa bawat paghataw nila Roble ng kanilang buntot pagi, ay siya namang pagtawa ng nilalang na yon. Hanggang sa biglang sumunggab ang alaga nitong nilalang sa kinaroroonan nila Roble. Dahil sa pagsugod ng alaga nito, ay natigilan sila Roble sa kanilang paghataw ng buntot pagi doon sa nilalang na kanilang kalaban. Matapos yan ay kinagat ng alaga nito ang mga kamay at paa ng maranhig na yon, na naging sanhi upang makawala yon sa pagkakapako. Pagtayo nito, laking gulat na lamang nila Roble nang biglang nagsisilaglagan ang mga ngipin nito at unti-unting napapalitan ng mas mahahaba at mas matatalas na pangil. Ganon din ang nangyayari sa mga kuko ng nilalang na yon matapos nitong makabangon sa pagkakahiga sa lupa. Hindi niyo ba alam? Lahat ng mga maranhig ay may kanya-kanyang abilidad.
Kaming mga dato ng sinaunang lahi ay kakaiba sa lahat ng aming nasasakupan. Hindi lang kami basta maranhig, dahil meron din kaming biyaya galing sa demonyong nagbigay kapangyarihan sa amin. Naaamoy kong ang demonyong aming naging Panginoon ay nasa kaloob-looban mo, maranhig. Nais mo ba kaming pamunuan o lipunin ang aming lahi? Huwag kang mag-alala. Hindi ka namin papatayin. Pero yang matandang kasama mo ay masisiguro kong hindi na yan mabubuhay. Wika ng nilalang na yon habang unti-unting nag-iiba ang kaanyuan nito. Naging doble na ang laki ng nilalang na yon na siyang labis na kinabahala ni Nong Jem. Si Roble naman noong mga oras na yon ay halos hindi na makagalaw dahil sa mga binitawang salita ng nilalang na yon. Hayaan mo lang yung isang datong kasama namin. Nagbibiro lang yon sa kanyang mga sinabi. Di ka nun gagalawin. Dahil wala pa yon sa posisyon upang pagdesisyonan ang kahahantungan ng buhay nang maranhig na siyang naging katawan ng aming Panginoon. Sumama ka sa amin at sisiguraduhin kong pamumunuan na natin ang buong sangkatauhan. Dagdag pa ng nilalang na yon. Doon na unti-unting naunawaan ni Roble na ang pakay ng mga maranhig na yon sa kanya. Maaring ang naging laban nila noong nakaraang gabi ang naging sanhi upang bumaliktad ang sitwasyong kanyang kinakaharap. Hindi na siya nito kinikilalang kalaban, bagkus ay ang nais ng mga ito ay maging pinuno siya ng kanilang uri. Doon din niya napagtanto na ang demonyong kanyang kaibigan ay ang susi ng mga maranhig upang muling ibangon ang kanilang naudlot na pamamahala sa buong lugar ng dinagat. Huwag kang makinig sa sinasabi ng demonyong yan, Roble. Maaring makukuha mo ang lahat ng iyong nais sa mundong ito kung pipiliin mong umanib sa kanila. Pero sana'y pag-isipan mo na wala ng pinakadakila pang gawin sa mundong ito kung hindi ang maging mandirigma ng ating Panginoon. Patuloy ka lang na manalig sa Kanya, Roble. Dahil pagdating ng panahong kukunin ka na niya, ay merong isang surpresang nakahanda sa iyo sa lugar ng ating Ama. Manalig ka sa Panginoon, Roble. Dahil kailanmay hindi magagapi ng dyablo ang mga sugo ng Diyos. Wika sa kanya ni Nong Jem. Nang marinig ito ni Roble, ay doon na tuluyang bumalik ang kanyang wisyo sa kung anong ipinaglalaban niya noong mga oras na yon. Matapos ang mga pangyayaring yon, ay napagdesisyonan ni Roble na palitawin sa lugar na yon ang tinutukoy na demonyo ng datong kanyang kaharap. Paglabas ng demonyong yon, ay siya namang ikinatakot ng dato na halos hindi na ito makatingin ng diretso sa kinaroroonan ni Roble. Huwag mo kong utusan, Roble. Maaring kakampi mo ko, pero namamagitan lamang ako sa inyo. Wika ng demonyong yun nang lumitaw ito. Kasabay ng paglitaw ng demonyong kaibigan ni Roble ay ang paglaho rin nito sa ere. Agaran ang pagkawala nito dahil hindi yun sumang-ayon sa kagustuhan ni Roble. Napasunurin ang kanyang mga kalahi.
Nang tuluyan ng mawala ang demonyong yon, ay agad din namang sumugod ang datu ng mga maranhig sa kinaroroonan ni Nong Jem. Paglapit nito kay Nong Jem, ay agad din namang nakailag ang maestro ni Roble dahil sa agimat nitong taglay. Ayon kasi kay Nong Jem, ang agimat niyang Siete Virtudes ay ang agimat ng proteksyon at kaligtasan. Maaari mo rin yung gamitin bilang bilis at lakas mo sa pakikipaglaban. Pag-ilag ni Nong Jem sa nilalang na yon, ay hindi pa rin yon tumigil sa pagsugod hanggang sa tumagos ang kuko nito sa kanyang balikat. Nagsisisigaw na si Nong Jem noong mga panahong yon dahil sa sakit nitong nadarama. Nang makita ito ni Roble, ay agad din naman niyang tinulungan ang kanyang maestro upang hindi yon mapaslang ng mga kamay ng datu. Pagsaksak ng datong yon sa dibdib ni Nong Jem, ay agad naman itong hinarang ni Roble sa pamamagitan ng pagsangga ng dalawa niyang kamay. Tumagos ang kuko ng datu sa kanyang mga kamay hanggang sa bumaon ito sa kanyang dibdib. Nagpupumiglas na si Roble noong mga oras na yon dahil sa kanyang mga natamong sugat. Animoy, nakaramdam siya ng labis na panghihina nang ipinaikot-ikot pa ng datu ang kanyang kuko sa dibdib ni Roble. Hindi ko hahayaang paslangin mo ang naging tatay ko! Sigaw ni Roble sa nilalang na yon habang dahan-dahan itong inilalayo kay Nong Jem. Matapos nitong makalayo sa kinaroroonan ni Nong Jem, ay agad din namang nag-ipon ng lakas si Roble upang tuluyang makatakas sa kamay ng datu. Magaling, maranhig. Magaling. Babalik na muna kami sa aming baryo dahil malapit nang mag-umaga. Huwag kang mamamatay. Narinig mo ko? Huwag kang mamamatay, maranhig. Wika ng nilalang na yon habang unti-unting tumatalikod sa kinaroroonan ni Roble. Malapit na kasing magbukang liwayway nung mga oras na yon, kaya hindi na pwedeng magtagal pa ang datu at ang mga maranhig na kasama nito. Maaari nilang ikamatay ang pagtama sa kanila ng sikat ng araw, kaya mas pinili nilang bumalik na lang sa kanilang pugad. Akala ko ba nakakapaglakad ang mga sinaunang maranhig sa ilalim ng sikat ng araw? Tanong ni Roble. Oo naman. Anong akala mo sa akin? Mahina? Wala akong kahinaan, maranhig. Huwag kang mag-alala. Babalikan pa rin kita. Di lang sa ngayon. Dahil marami pa kaming aatupaging mas importanteng bagay kesa sa'yo. Nais ko lamang magkaroon ng kasiyahan ngayong gabi. Dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakalakad akong muli sa mundong ibabaw. Sagot naman ng nilalang na yon habang naglalakad papalayo sa kanilang bakuran. Nang tuluyan ng mawala ang mga maranhig na yon, ay agad din namang pinuntahan ni Roble ang nahihirapang si Nong Jem. Maestro, tatagan niyo lang ho ang inyong loob. Hahanap tayo ng tulong. Wika ni Roble paglapit niya sa kanyang maestro. Okay, sunod kagad natin yung 16. Let's go.